iba talaga ang nagagawa ng pera, no? Isang bilyonaryo, seryosong krimen ang inaakusa sa kanya. Sa bagay, dito naman kasi sa Pilipinas po iyon at hindi naman sa Timor Leste. At siya naman ay nakulong sa Timor Leste. At ngayon, ayon po doon sa nakalap nating balita, malaya na. Ano ngayon ang mararamdaman ng mga biktima ng pamilya Rader, ng mga naging biktima sa isang karumaldumal na krimen na nangyari po noong March 4, 2023, kung saan ang noon ay gobernador na namamahagi lamang ng ayuda para sa kanyang mga constituents sa loob mismo ng kanyang property ay pinasok po ng mga nagpanggap o mga dismissed na mga sundalo at iba pang individual eh, napakarami po nila pero nakikita naman natin doon po sa video na napaka-organisado ng pagpasok at ang pakay ay patayin si Gobernur Degamo. Ngunit ito pa ay nakadamay ng siyam na katao at nagkasugat po ng mahigit pa sa sampung katao. After po ng proseso, napag na mayroong probable cause para po kasuhan itong si Arnul Putebes kaya po pa ang multiple murder laban po sa kanya. At ito nga po ay uh, dahil na rin sa impluensya ng mga Tebes sa Negros Oriental, tinransfer po ang pagdinig dito po sa Manila. Magandang balita sana yung nangyari noong Marso kung saan ito pong si Arnulfo po Tebes ay inaresto ng mga pulis diyan po sa Timor Leste. At ito po yung video ng pagkakaaresto sa kanya habang siya po ay naglalaro ng golf during the time payapa po siyang sumama sa mga kapulisan ng Timor Leste at uh, ayan ay in coordination din ng ating Philippine Authority eh nang mga oras na 'yan papunta na rin diyan po ang ating National Bureau of Investigation pero pagdating po nila diyan eh, agad po nagkaroon ng proteksyon itong si Arnold Potebes at uh, nahirapan pa ang ating mga kawani ng NBI sa pamumuno ng direktor po nito na makausap o makitaan man lamang ng proof of life pero kinalaunan pumayag din po ang Timor Leste law enforcement authorities na magbigay po ng proof of life dito kay Arnold Potebes and the rest is history yan ang nga po yung nangyari nakulong siya mula po nung Marso 22, 2024 at ngayon po ay June 10, 2024 at sa isang nakalulungkot na balita ito po ang update basahin po natin. Pero siyempre sa mga supporter ng mga Tebes at sa mga DD Shit, mabuting balita po ito. Alam niyo naman ang mga DD Shit, eh mga mamamatay tao kinakampihan ito eh. Si Gerald Bantag, yung rapist or sexual abuser at qualified human trafficker na si di Umano, ah, na si Apollo Kibuloy at uh, ito pong si Arnulfo Tebes, yung pag-amin ng pinakamataas sa kanilang sinusuportahan nila na mamamatay tao daw siya si Rodrigo Duterte bagamat walang kaso. O ganun po ang mga halimbawa ng sinusuportahan ng mga DD shit. At isa po doon itong si Arnold Potebes. Sabi po dito sa balita mula po sa ABS-CBN News Online, Lawyer says Tebes released in Timor-Leste June 10, 2024. Ano kaya ang sinasaad po ng balita na ito? Former Negros Oriental 3rd District Representative Arnold Potebes Jr. has been released by the Timor-Leste government, lawyer Ferdinand Topacio said today. Eh, dagdag ko lamang sa kaalaman po ninyo, baka hindi nyo po nasagap ito. Itong si Arnold Potebes, sinipa po ito sa kongreso dahil po sa kanyang inasal at uh, ginalaw na nagbigay po ng kahihiyan sa kanya bilang kongresista at sa House of Representatives na kanyang kinabibilangan. Kaya after due course, ang Committee on Ethics ay uh, nagrekomenda na siya po ay expelled sa House of Representatives at dumating po ito sa plenaryo at nakakuha po ito ng almost ng lahat ng boto ng mga, kongresista except itong kay Congressman Pantalyon Alvarez kung hindi ako nagkakamali siya po ang nag iisang hindi bumoto para po hindi sipain itong si Arnold Putebes bilang kongresista at uh, sa mga nakalipas din po na buwan officially designated po itong si Arnold Putebes bilang terrorist at miyembro po ng Tebes terrorist organization Ngunit uh, ito na nga tayo, wala tayong magagawa sapagkat desisyon po ito ng government or authorities ng Timor-Leste. tebes was arrested by local authorities in Dili last March following the issuance of a red notice by the International Police in connection with the killing of Negros Oriental Governor Ruel de Gamo and nine others. Ang red notice po, ito po ay isa sa mga kulay na ini-inform ang mga member countries ng Interpol na ang isang individual ay takas sa batas o sa madaling salita wanted doon po sa country of origin kung saan po siya nakagawa ng paglabag sa batas. Maraming uri po ng notices eh. Ang Interpol, merong orange, merong blue, merong black, pero hindi na po natin i-discuss yan. Ang tandaan lamang po natin, ang red notice ay kapag ka wanted person, yan po ay ini-inform sa mga member countries. Ang layunin, para kung sakaling nagtatago po sa mga bansa na kamiembro po nito, ay maobliga ang bansa na iyon na arestuhin at eventually maibalik doon sa bansa kung saan po siya lumabag ng batas. Tuloy po natin ang binabasa natin. Representative Arnolfo Tebes released from preventive detention in Becora Prison in Dili, Timor Leste. No further comments at this time. Ayan po ang naging pahayag ng masayang masaya na si Attorney Ferdinand Topacio at kaakbay niya pa itong si Arnold Putebes. Parang wala lang ano, parang hindi nakulong eh kasi tingnan niyo naman ang ayos ni Arnold Putebes. Talagang iba pagkamayaman. Ask for other details. Topacio, said he will issue a full statement. The Department of Justice is still confirming with the Timor-Leste government about the supposed release of Tebes. Pero ima, wala tayong kaalam-alam. No? Na-release man lamang ito si Arnold Putebes nang hindi nalalaman ng ating Department of Justice. Ngayon, nililinaw pa ng Department of Justice ang balita na ito. Tebes is facing multiple murder frustrated murder and attempted murder charges for the March 4 2023 attack in Pamplona, Negros Oriental that led to the death of Degamo and nine others Alam po ninyo ang isa sa mga masasaktan dito higit sa lahat ang may bahay po ni Governor Ruel Degamo kaya kanina pinuntahan ko po yung page ni Governor Ruel Degamo pero so far wala pa pong update eh, sa pangyayari. Baka hindi pa po sila nakaka nakaka lubag ng kalooban. Ano pong tawag sa termino na yon? Baka pinapalipas muna nila yung sama ng loob nila. Kasi malamang sa malamang alam na po ito ng pamilya uh, Degamo eh. Ano bang Facebook page ni Mayor Alice Degamo? Oh. Uh, Alice bayon yun? Pangalan ni Mayor Degamo. Ano bang puto, first name po ni Mayor Degamo? Uh, Janice, I'm sorry. Alice Tuloy. Tingnan natin yung Facebook page ni Mayor Janice Degamo. O eto na po. Sabi po dito ni Mayor Janice Degamo, update po ito sa kanilang uh, maaring nararamdaman sa ngayon, despite the claims of Attorney Topacio, that Arnie was not seeking release from Becora Prison while he awaits the conclusion of his extradition case. He was today spotted leaving Becora Prison with Arnie Tebes. Sino ngaling talaga ang abogado? Dalawa na. Si Harry Roque. Mga parekoy na abogado ah. Saka mga tol na abogado. <laughs> May rami talaga palang mga sinungaling na abogado. Kasi pinasakay lang pala tayo sa publiko nitong si Arnold Pute, nitong si Attorney Ferdinand Tufasio. Oh, the extradition case of Arnie is expected to conclude in the next two weeks and the DOJ has informed me they are optimistic that Arnie will be returned to the Philippines to face trial. Eh, paano pa ito ngayon? Kung nakalaya na itong si Arnulfo Teves, saan pa hahanapin ngayon ito ng ating otoridad? E eh kung yung mismong bansa na naka-aresto sa kanya, hinayaan na mangyari ito. Ano ang nag-aantay ng hustisya ngayon kay Governor Ruel de Gamo at sa iba pang mga biktima? Hindi lamang po pala yan ha. Yung kaso na kinakaharap nitong si Arnulfo Teves, ito po ay kumakaharap din po sa pagpatay sometime in 2019 ng tatlong katao. Sinasabing siya din daw po ang mastermind sa pagpatay na yon. Tapos samot sa rin kaso rin ang kinakaharap nito for harboring o for uh, possession sa kanyang mga property ng uh, firearms and ammunitions. Oh, Uh, Tingnan natin kung ano ang mangyayari sa hinaharap. At uh, sa ngayon, ako personally malungkot po ako dito sa balita na ito kasi we are seeking justice para sa mga biktima. Ganito na lang ba ng ganito ang mangyayari? Si Gerald Bantag hanggang ngayon hindi pa rin po nahuhuli. Si Apollo Quibuloy kanina nilusob po ng CIDG at subtroopers pero negatibo din yung naging lakad. Palagi na lang po bang ganyan? Kaya hindi tuloy maiisip ng kaya naiisip tuloy ng mga pangkaraniwang Pilipino na ang batas parang pumapabor lang sa mayaman. Kasi kung mahirap po ang mga ito, sigurado kulong na ang mga ito eh. Pero sana mas lawakan po natin ang ating isipan na hindi po batas ang may kasalanan kung hindi yung sirkomstansya. At sa kapag ka mayaman ka, yan ang circumstances ng buhay mo. You can hire as many as want as you want lawyers ano na maaaring magtanggol sa iyo. Kahit gaano pa yan kamahal bayad para lamang masigurado na ikaw ay by technicalities or whatsoever maacquit o mapawalang sala doon sa iyong kinakaharap na problema circumstances po yan mga tol. Hindi po mismo batas. Kasi ang batas po, we are all equal under the eyes of the law. But the circumstances sa atin magkakaiba. Tayo mga mahihirap, sila mga mayayaman, mga bilyonaryo. Kaya nawe-weaponize na ngayon yung pinaka-picture ng batas. Dahil unang-una, due process lahat ng mga legal na remedyo pagdadaanan nila kasi kaya nila magbayad ng abogado eh. Eh pagka mahirap ka, wala kang kakayahang magbayad ng abogado kaya hanggang doon lang yung kayang idepensa sa iyo. Pero kapag ka mayaman ka, may kakayahan ka magbayad ng abogado, aba, lahat na lamang ng mga legal na remedyo pwede mong gamitin. O, kaya malinaw dapat tayo dyan mga tol. Hindi po batas ang problema kung hindi ang sirkomstansya po ng ating buhay. Kasi lalong-lalo na sa criminal law, meron pong tinatawag na generality principle. No? The law should be applied to all person equally. Ha? Regardless kung ikaw ay mayaman o mahirap, kaya nga sila nakasuhan eh. Kahit mayaman sila, nakasuhan sila. Ang problema, yung conviction. Kasi para makonvict ang isang tao, proof beyond reasonable doubt ang kailangan. The quantum of proof is proof beyond reasonable doubt. Yung bigat ng ng pruweba na kailangan ay walang halong pag-aalinlangan. Slight doubt lamang pabor na kaagad sa akusado at itong timbangan ng katarungan ay mapupunta sa akusado at siya ay mapapawalang-sala. So, pero kung ikaw ay mahirap, aba? tapos wala ka pang magaling na abogado, ang magiging abogado mo pa ay abogado de pa amin, tapos ka na talaga, kulong ka na. Oh, uh, yun ang masakit na katotohanan. Hindi po ang batas ang problema kung hindi ang hindi po natin pagkakapantay-pantay ng sirkumstansya sa ating buhay. Kasi kung lahat lang eh, mahirap, eh, sigurado, Partikular itong si Arnold Putebes, kung mahirap ang circumstances nito sa buhay, kulong na ito eh. Una-una, di na pa makakapunta sa ibang bansa. Kaya lang naman ito nakapunta sa ibang bansa dahil dati siyang kongresista. Nagpaalam, eh, for medical or health reason niya tayo yung pagpunta niya sa Estados Unidos. Tapos, inorchestrate ngayon yung pagpatay kay Governor de Gamo at iba pa. Eh, syempre, kinalaunan, siya na yung tinuturo ng ebidensya, babalik pa baba dito sa bansa natin, hindi na. O, yun na ang nangyari, nasusustain niya yung pagtatago sa ibang bansa dahil sa kayamanan po niya. Hindi po dahil sa pagkukulang ng batas. No? Sana maunawaan po natin yan. Huwag tayong magtampo sa batas. Ngayon, dapat i-pressure natin dito ang ating otoridad, ang ating gobyerno, ang ating Department of Justice, ang ating PNP, ang ating NBI gawin nila lahat ng makakaya nila to bring these men Gerald Bantag, Apollo Quiboloy, and Arnulfo Tebes sa jurisdiction ng ating hukuman. Kasi hindi magpo ang katarungan partikular ang paglilitis nang hindi po sila naaaresto dahil yun lamang ang tanging kaparaan para po makapag-acquire ng jurisdiction ang korte sa kanilang pagkatao. And by then, pwede na silang litisin. Eh hangga't walang jurisdiction ang korte sa kanilang pagkatao, hindi po sila malilitis. Mananatili lamang pong naghahanap ng katarungan ang mga pamilya ng mga biktima. At ang mga biktima sa pagkatao naman nitong si Apollo Buloy kasi kay Apollo Buloy buhay eh, ang mga biktima dito kina Arnulfo Tebes at saka kay Gerald Bantag eh patay yung biktima pero naghahanap ng katarungan ang kanilang mga kamag-anak. O nakalulungkot po ang balita na ito sapagkat dito makikita na naman natin na hindi po talaga pantay-pantay ang sirkomstansya ng buhay po natin. Huwag nating isisisi muli sa batas. Walang kasalanan ng batas. Ang may kasalanan ang sirkumstansya sa ating buhay. Bakit merong mahirap at bakit merong mayaman. Pero hindi naman pa pwedeng lahat ay mahirap. Kasi kung lahat ay mahirap, wala tayong paghahanap buhayan. E, hindi rin naman pa pwedeng lahat mayaman. Dahil kung lahat mayaman, walang magiging trahabante, trabahante. Di ba? Kaya siguro ito ay kalooban ng ating lumika na meron talagang mga mahihirap meron talagang mga mayayaman, ang sana lamang, ang mga mayayaman, hindi po nila abusuhin yung kanilang biyaya na natatanggap sa araw-araw. Kasi, biruin mo, napakayaman nyo na. Tapos maghahangad pa kayo ng sobrang kayamanan. Kaya nauuwi tuloy yung iba sa paggawa po ng mga ilegal o kriminalidad para lamang mas umaman pa sila. At yon ay nagiging Uh, disadvantages para sa ating mga pangkaraniwang individual. Nagiging biktima pa nga ang ilan ng karahasan at produkto ng kanilang kriminalidad. So, no, again, tayo ay nananawagan sa ating gobyerno, sa ating mga law enforcement authorities, particular sa ating Department of Justice, na konting bilis-bilis po ng bahagya sa inyong pong pagtatrabaho konting uh, konting pagbibigay pa ng ipin sa pagpapatupad po ng batas. Gamitin niyo po yung inyo pong mandato para po sa harapan ng publiko hindi po maging ganito yung pananaw ng mga tao. Kasi whether we like it or not, ang magiging pamantayan ngayon ng ating mga kababayan, hindi pantay ang batas hindi nila mauunawaan yan eh, na wala sa batas ang problema kung hindi nasa sirkomstansya ng buhay. Patunayan ninyo sa amin na karapat dapat po kayo dyan sa mga posisyon na inyo pong kinabibilangan ngayon o hinahawakan. Kayo pong mga pinagkatiwalaan ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos, Department of Justice Secretary Boying Remulla, ang mga tauhan po ninyo sa DOJ, Department of Interior and Local Government, Secretary Benhur Abalos, ang inyo pong mga sinusupervise na ating mga magigiting na kapulisan sa Department of Justice, ang ilalim po niya, ang, ang nasa ilalim po niya na yung National Bureau of Investigation. Eh konting double double time po sa paghahanap po ng solusyon kung paano po madadala sa harapan po ng korte ang mga tao pong ating pinag-uusapan. Dahil kung hindi nyo po yan magagawa at madedelay po ng madedelay ang hustisya, eh sabi nga, justice delayed is justice denied. Huwag po sanang mangyari na darating ang punto, ang taong bayan ay mawawala na po ng tiwala tuluyan sa ating hustisya. Mahirap kasing ipaliwanag ngayon ang mga nangyayari na ito. Nakakulong na yung tao, Nahuli na, sinasabi at inaasahan na after uh, sabi nga ni Mayor Janice Digamo, in two weeks time, matatapos na yung extradition. Pero anong nangyari? Bakit po nagkaganito? Aantayin natin ngayon kung ano ang tugunjaan ng Department of Justice. Pero sa ngayon, wala tayong magagawa kung hindi umasa na lamang sa panalangin at hopefully sa kagalingan kung meron man ng ating mga otoridad. Kasi nasusubok sila rito eh. Sa alang naman sabihin natin magaling sila eh dito eh sumablay sila. O yan ay uh, kritisismo para sa ating Department of Justice, sa ating National Bureau of Investigation at sa ating Philippine National Police. Hindi pa rin nawawala ang tiwala ko sa mga ahensya ng ating gobyerno. Kaso dapat konting bilis-bilis po sa trabaho. Ano? Magbabasa po ako ng inyong mga saloobin. Ano pong masasabi po ninyo dito po sa ating pinag-uusapan? Sabi ni Arvin G. Vlogs, positibo po siya. Mahuhuli din yan. Si ate Nati Rosal, bakit lumaya tol? Paano yung kasalanan sa Pilipinas? Okay na rin ba? Bakit nilitis ba sa Timor Leste sa kasalanan sa Pilipinas? Hindi ko po alam ang kadahilanan kung bakit po nakalaya siya sa Timor Leste. Kaibigan TV, sabi niya, pura lang kasi wala namang nahuhuli. Justice Remulia, galaw-galaw. Yan, sabi ni Benisa Badu, nako, pinakawalan yan. Florenda Penwick, sila ang dadalin sa Dagat-Dagatang apoy sure for that. Armando, sigurado, maraming mga mafia members under sa DOJ at hawak ng Duterte. Okay, si Brad Jeromski, bakit yan Timor-Leste? Ayaw makipagtulungan sa bansa natin. Yung Timor-Leste, naging Timor-Leste na. <laughs> Mila Tomate, good evening. Sabi ni Delna Ormatang sana maulit-ulit, mahuli-ulit. Si Bat Human, hindi kasi nag sa ICC para kay Digong at kasamahan niya. Yan, pinatikim na tayo, wala tayong magawa sa mga kriminal na nasa labas ng bansa, nagtatago. ME, bakit di na pa uwi yan? Mamaya di na bumalik dito si Bantag at Kibuloy nasa bansa, di mahuli. Alam po ninyo, naniniwala ako nandito sa bansa natin yung dalawa eh. Kasi unang-una, hindi magsasayang ng resources ang ating mga otoridad para i-raid ang ilang mga places na yan. Ibig sabihin, may intel dyan. Merong informasyon, process information na nandoon sila. But unfortunately, eh baka may mga naglilik ng information o dahil na rin po sa pang-obstruct ng mga supporter particular nitong si Apollo Buloy hindi kagad nakapasok ang ating kapulisan kaninang umaga. Kaya baka nakatakas. Pero hindi ako naniniwala na for for publicity lang yung gagawin ng PNP. For that matter, limang, o oh ilan ba yon Apat o limang places diyan po sa Dabaw, ni raid nila. Unfortunately, hindi pa rin naging matagumpay para mahuli si Apollo Kibuloy.